Lapit mo konti plato. Banana? Banana? Dami niyang friends doon sa ano, te. Dami niyang friends doon sa kasi ni Daddy Jaja, nakaganon siya, oh. Nanunod siya ng ano. Dito ka natin, tabi ka mo. Si Kuya, tsaka si Kuya ata dyan. Pineapple disco. Isama si si Shorty ba? Ay, wala kayo si Playhouse pwede. Say hello, Shoti. Hello. Shoti. Uy, Maribel. Hello. Shoti, hello. Tinidor, ha? Hello. Hello. Hello, Mommy. Hello. Mami. Mommy, hello. Adrian, say Mommy, hello. regular na po yan. Ito yung Mommy. Say hi. Hi, Mommy. Eyes. What are the eyes? Adrian. A. Uwi na kayo dalawa sa pag-i- C. tatay, tsaka si D.